Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Okay lang. Yung... Uy, dito ako. Hindi lang isa. Iyo, ano? Gusto na buwa para di mo. Nagano ko sa esquina. Kaya, wala akong punta ko ng amigo. Uy, hindi mo ba yung among akas sila? Wala. Wala. Computer 4 is still. Ang digi pa sa dito. Fire and shut burns to better. Smoking door. Sinexing ko mga yan. Bagay na nakalaki pa daw. Doang kayo. Doang kayo. Doon saka, ano na saka Katabi yan yung dapat mag-sneak up na ako. Again. Basta kasi marakas na. Oh! Shit!
anak. Sino ang may panik? Yung Parang na. Computer 4 is still. okay lang eh. Saan ka ba? Di ka pisawan. Ano ako? Saan mo gusto mo? Kids. Sasabi. Wala kung din ang babis na ito. Permanent. Najapat ko. Anak? So, ba't kang gay? Kahit kang dati, kanya pa. Sorry kung najapat. Ay, sige, najapat ko pa sa kanya. Ay, pawala naman yun ah. Pero gago ka din. Siyempre, ang ganda rin. Wala na ako. Lagi ko sa mo. Ito ba nagbalik? Inabot pa rin mo. Tapo. Ikaw din nagbalik. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Itanong mo din sa bahay may adobo sa simple ko. Tinuwag yung gago. Ano nagamit ng kulay? Ito, sa major ko o sa ano? Yan. Sabi na sila sa mga tumataw. Ay, pinay kita po. Tingnan lang mo sa likod. Shaka ho. Ano nga yung ganda mo yan? Yung galit Ito. mo. Parang regret. Saan? Yung nagpupunta. Bubugat ko nun eh. Nasa kahit ginagin draw yan. Pidyo mo dito eh. Sama. Wala nang pala ng kastolya rin. Saan pidyo mo? Ayun, hindi. Sa taga, ulit ko na. Hindi ko ulit po laman. So, Lars? Ano yung kusay mo? Kapag kagawin na ako. Hindi na naman ginagin draw. Tao na. Okay mo. Pinapay na yun po na dito. Hindi ginagin draw. Pagpunado. Computer 4 is still. Yan o, receive na no, rank match yan o, yan. Hello! Misa nga ganila, may sinunta. Ari, elimination. Ayun lang. Ikaw, yan na. Silig! Bang! Ba? Ito yung. Yun na daw, gamit ay masisay. Side din. Characters. Bago na naman. Ano yun? Iba sa clinic? Oo. Permanent content na. Nice one! Ali, adumas niya, ano, di ba? Maurag, lapis doon na ako. Yung gamit mo. Yung ano. Naman ang IPC. Yung nagamit yun. Pwede na takbo ba? Pwede na takbo ba ito? Ito. Yan. Okay. Red smoke. Smoke, baga ba ko mag-touch ba? Galat. No, you. Yan ang baby ko. Yan ang baby ko. Araw, duwa, tulo, apat, lima, ano. Isip ko yung pasublimin. So, ano man sa kuya? Uy, anong sa doon sa kuya Ora? Uy. Say, wabong. Eh, wag magkasunod. Hindi kanina. Nagkalaro kami kasi kami gamit ko kasi Disney Pilalo. Zero, 84. Makinig ka mas. Buti na lang may Coco Brown siya.
Chapin! Kaya inili. Totoo ko na naman inili. Chapin! Chapin! Pinakal mo. Jeffrey. Bok. Vamos. Music ko na di karaman. Oh, di ka muna ako. Karaman. Wow! Hindi ka magsusunod. Ay, ko, Computer 4 is still. Boom! Headshot! Headshot mo shot. Ang talagang marami nga yan. Bukod shot. Boom! 36. Ay, ko doon. Suso, panlima. Hindi ba ako mag-BNP ito, pre? Ang ganda na. Ganon! Mixin Lorlet! Dali na o! Natin! Na! Naibuan! Gitna. No! Umiilas-lasan na. Dash! Ano ba? Yun ang pinag, hindi mataraman. Dari. Oh, yan mga dari. Ang red! No? Oh, hindi nga. Nine. Kasi si Alvin na natitikod. Nakalimutan ko din ko. Mali. Pinakalutin? Yes. Isal. No. Patay. Wala, 1v1. Ay, dyan lang daw nila sa Black Widow. Magbiwa na kamo. Gag, bakit sinido lang nila sa Black Widow? Jay, kani Jay. Ano pangalan mo? Aldrin. Aldrin, paro. Aldrin. Ano, DXL Drain. Ayun ako. Ayaw na ako. Magagawin ako dyan. Pro. Kasi wala, baka sa Jay, ako pro. Pro ka. Yes. Pro ka nga speed. Alvin ka. Okay, narida. Kurat ako. Then, gano'n dito na yung pagparaan ko doon. Pa naman ang sama ano. Drain. Yan, dalawon. Uy, parehas o. Computer 4 is still. Rakot. Dalawon. Ito lang sa dalawa. Bye! Ay mo to. Bakit ka? May utang na you. Ito gusto ka. Chapter na. Kumuha. Kurat na karida. Kapag kita din siya ko. Dibat ko. Diba di ko kaya. Bukas na mo ba? Abang! Dawit, salad, Legit ka yun.
kahit din. Gusto mo sa kayo. Kakayangat ng kaunang binte. Ito na nga hinatagi na nga niyo. Umakad ka rin sa A. Dali mo nga kung may kalaban. Pag-ilaw. Action, bet. Game! Ilaw, palimutan na. Umaka mo sa A. Ay, hindi kita rin. Sabay lang hindi rin. Pagkita, hindi naman yung ang palit. Bakit sa'yo? Gusto ko yung cheetah. Face. Headshot. Third shot. So! Ito ko, ano ba yan? Nakit si Jero. You know. Sus, dali lang choppy. Lag! Chiso. Jason! Chao. Chapi. Boom! Yan mo Sorry. sa May sunset pa nini kayo dito. Oo. Gusto ko na Nagsisip na sa ayun ko. Ikaw dyan, no? Taon ko sa Gago! No! Yung kulong. Yan, may pakita. No! No! Endo side. Ah. Computer 4 is still. Totoo, hindi. Totoo. Why not rin no? Putang pagkando umawag. Sabihin, di ba? Anong pangyan mo pa? Ano pa rin? Shoot! $6. Out Have a na nice sa day. lolo. Tatlo araw na. $5.25. Tatlo araw na. Have a nice day. Ay kayo mag-rampage na so ay mag-ano. Wala na yan. Yun nga. Ano na sulo. Now, Malap ang kanabot. sa ang high charade. Ano sniper? Ano yung papano? Ay, Sniper. sniper. B1. Utak sniper. Hindi, sabi mo rin eh. Huwag ka napasok. Mag-invite na. Invite, yan o. Invite. Ano naman din yung invite ko? Ayan. Ah. Paano na yung Mali? Wow. Okay, ah. Gusto na nga, yun. Kaya, ano kaya nga? Kaya sabi,
minutes. Kaya maganda katawan nito dati. Yes, bro. Arcade. Kaya baga ano ka yun na zombie ah. Ano na? Ano na? Sorry. Yun ang old sword. Ka-glitch. Ating putit na ka-glitch. Ayun. Update. Ako sa'yo mo din. Pang mo din, ano, yan na karamit na ano, O paano mo? match. Hindi ko mag-bet money. Rainbow. Mura kung pag-ibig mo. Yaray man siya na ano, yung gilmay. Pag ano mo. No! Hello, tiki-tiki-ray. Palpino. My baby has been sana, oh. My baby. Hindi ka magpalata na nakakabilis ka. Si Alfred. Wow, nahiling na ang buhay. Oh. Pinsan ito. Ito pa, Nakait na ka sa White Roses. Ha? White Roses. Wild Rose. Roses? Ay, nahiling na rin ang buhay rin kang ano. Oh, kung sa buhay yun, nahiling na. Maaraman mo kung White. maaaring ka maatay ng saksak ang lugar. Yung taramay ko daw yun sa usitin ko yan. Nakaka-relax na. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Sa kanya to. Sukuan. Boto, ha. Tingnan ko ang kasulti. Ha? Di ba kasi ko lang? Teka lang, kakain.
Shoot. Hook. Wala ka ba, Dre? Alam ko ba? Hindi ka, Dre. Sorry, hindi ka, Dre. Sekarang gigong pa ka dyan ng city, oh. Iyo. Shoot. Gusto, shoot. Ayan. Dak sa kakin na. Uli, hindi kita lang. Dahil alata, nakos na ka. Kasi, masok mo. Masabat sa ito. Wangot suwayo. Sabat. Ganun mo. Ano po? Bagay nakasarat ng stone. Ano na Hindi ako? mo ginaraya. Wala na ano daw, ano. Hindi rin. Hindi mo na ano. Ewan ko na. Inadrin. Ako. Inis na kung kita bakit. Utang sa iyo, malas ng manatibukta. Hindi na po ako. Bang. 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 O hindi tatagal sa atin ng kalaban. Ano sa naswag suri mo ng taputulong? Igon ba dyan? Nagkikili pa. Igon ba dyan? May groups pala. Groups pa. No. Maganda ang gusto. Yung pili ako sa mga pag man sa iyo, sa nung kaya siya pag-pwede sa mga kami. Sabi ko, kami dito. Sabi ko, hindi mo
So, pinag-print mo niya. Oo. Ay, pagi mo niya na pag-uwi sa pa. Chat, may tumulong May sa oras of fear. Malik ka ay. Nabubuti yung pagkakas. malikhain. Mga simple biglet. Kasi mga ano yung mga ano niya size. Malikhain. Mga pera. Yan. Yan, mga katlisis. Yan. Magati angkat yan siya. Ano, Algeria. Algeria. Sapat niya ba kaya? Bagong tayo. Ada Ano, tamatunod. ano mo na tiyo? Ano mo na ba? Ano mo tiyo? Thailand. Yan. Tapos nakapat niya yan ano. Algeria. Okay. Okay. Yan. Tapos hindi ang ano niya, style kang fan sa tipo. Hindi. Ah, yan. Yung electric. Yun. Kasi yun. So, pa naman yun. Double. Hindi. Yan na ano, professional sa Tagalog baga Pilipino. PA. EA. SY. XYO. NTN. Computer 2 still. And color. Hindi ganito yan. Yan. Balik na. Academic. A, B, E, M-I-A. Journalistic. A-O, R, N-A, L-I-S, E-I-K. Bunay-bunay. Ano sa pitaso? Kaya, Dahil tilig. Basta naman siya ito. Technical. E-E-K. May kaya ka sa ano? Yes. Contest? Tayo naman. Iba ko ay. Cotillion. Ikutin yung gamo. Igwa sa Jess Brown. Ganun lagi tra mga halo. Naka, wala na. 2K. Ah, Mga bado pa sa nabarakalo. Jen sa ano? 2K. Cotillion. Pero Kaya mo yan. Buwa kang ano ang size niya po tiyo? Ano ang hilit ito? Kala ka. Nasa 45. Yan. nagkakula. Ha? Nagkakula. Okay. Tama na din. Kira po tiyo. Dito.
Nagpamahal na kinuha. Kami paulit kami tungkol. Paano ipag-put din sa ano, sa kulit? Ano ko na ito? Ay, ito. May electric man ah. Wala sa loob. Yan na. Ganun mga circle lang pala. At ang oras na. Oh. Kasi peran. Talpunin mo na. Kusita ka mo. Ako pa no. Ay. Ano yan?
Putay na. Si, ano, putay na, pakambo. Si Clara eh. Cambio kasi ba? Sige, bilibin. Ay, mo. Natakmon. Wala ba nindo? Ano ba? O sige yan. Kuya na ako. Intax din ka rin. Dapat na kaya nagamit. Ha? Kasi magandang mo din, matimak ka. Ay, Ay nga. Siya. Oh! Pero ba? Ha? Hindi wala katanong. Niya ko, tanganin. Ano ka? Iyo, dahil route ang tanong ko ito. Route ang tanong ko ito. naguwan ko din. Ang alay mo sa sarap mag-iragal. Ang pinapakaray ko ba sa ito? Sa battery? You're gonna stop me. Ano? Ikot! Ikot! Yung tangay ko. Gusto ko pakakayo ko. Yan o, lumatang tago. Yan. Ay, ganyan. Sirik, ganyan yun. Yan lang sa video. Huwag ka na. Huwag ka na pag-text mo. Pero taga ka na rin konti. Yan, minyan. Dahil nagtatanong ko ito. Ah, nakabitin mo sa buhok. Yung mga. Flashback pa ko. Tingnan na ano ko flashback. Hindi mo na lang. Kasi parang. Pati yan masipor yung hindi ka rin pa. Nakakayos. Pag ganun ba nakapit mo? Lang kita sa din kasi. Puta, nag-parlang dito yun. Tapos,
kabawa. Gusto lang. Pag-inilas ko na na maganda rin. Kaya pa siya. Makain na nila. Sarap magagamit ko. Gagamay ko. So, kain na ako pa nga niyo. Gago. Likod nga pa. Ano na masanaan? Paano mo kayo Support na, yung naging ano, matikay. Paano mo daw kayo Paano mo kayo Wala mo rin. Nagulog ka sa buhok niya. Fix ka daw. Hindi, ipatik. Abot ka mapalaw ka ng Alonso ka dito. Chance ko lang. Bang! Ang 5. Tara, baby. What the hell? Magduwag ka rin siya taas. Magduwag. Yo. Ay, ni. Kasi kung magkakasok ka, Lamat, permanen. story niya. Ano pwede mo? But, ano, ang free yan, ano, stamp? Right? Hindi ako click on. Masarap ito ang masarap ito. Hirang buhok. Ngunit ba? Download ba ito ng kulit? Dahil dapat paano siya nag-score.
Yung sinaunang laki. Ay, gago! Hindi ko na hiling sa blade, gago. Na, Hindi ko na hiling sa blade. Kaya nga, ipipiluwas. Kaya nga, sabi na paano, mambigo na sinaan. Itikong ka. Makita ko dyan. Imagine man dahil ito sa roo. Ay, dyan pala sa piling. Ano? Ano to? kaya, ay, Maka na naman maganda eh. What's Yan, kailangan niya ang Ano to? Nagtawag ka nga, hindi ko makakita sa kailangan ko to. Putang inang nabuka mo. Tanong. Ito na. Ito nga. Lalo na ba? Daw. Ha? Ano ba ito? Ito kayo, dati nga dito. Ang dati yun no, ano yun yung pinagkulit-kulaan. Pinagkulit ko na kulay yung ano yung dapat no. So, wala ko straight. Emergency acto. Yeah, okay, but I think it's okay, I think that. Mawadat lang yan. Kaya nasa oras ako.
Ito pa kantan. Ito pa fine. Kaya pala. Bago pa nga nalitan ng sakit. No, no, kayo mo siya. Okay na magkakatawa. Ya, sabar dacha. Kaya. Go. Assist! Iba, ano Wala na, iba pala sa ito. Mga bunti. Ay, baka namin mo. ating kapatid. Ikaw ang mauto. Hindi nila nakakabako. Connected computer 4 has previous version. This one, Raul.
Ah, sawan. Tugon mo. Manangayo. Triple hit ka dyan. Paano maging 10, 9, 20, 5, 6. Have a nice day. Pag-grab na. Oh my God! Tabag mo. Ano mangyayari ng R? Bawa sa inyo dito may R. Ano? R.
naglakaw, agad, naglakaw. Naglakaw, napagandang trabaho kita. Naglakaw, agad, Bakit ma? Ano yan? Baka mali ka na snow. May pudong. First and habits ba? Ay, ito. Alis na ito. Alis na ito. Ay, baka sa mali ito. Ito. Ay. Ang bansang may yaw. Ay, ayan planet. Tapos walang taya. Galaw ka. Ayaw ka. Akoy. Ayaw ka. Akoy. Alam mo ko. Basta, ilan ka sa 150. Ay, masa kasi ikan sulit tawag yung ikan. Nagtagtag siya. Ay, Wala na ako. Dati nagkalabing sibilan din nakalupa. Bayar ni tapos ano. Bago ang beach ka. pwede lumanta sa LSU, balikan na din ang mga oh, galing mo ko ba? Nakalok ko na. Sumakay ka naman tapos mag-drive ka ta. Ano doon? Nakalayo. Ay, mag-drive, hindi ko na. O, tagay, mag-drive ka pa. Pero wala ano tayo po, magpapakara yung Bukamit ka. Reply. Slides ako. Slides. Buwan ako ng dyan, no. May dara. Maghanap ka. Nakukuha. Nakukuha. Ikaw yan, no. Wala. Ito ako makakuha. Oh, mali. Uy! Ano naman orang ano? Nakapito ba? Kaya kaya sa Tanghal ngayon. Kaya na ba Tesla po? Di ko na nakakawat. Tesla ba? Paano man yata? Milkot, baga pent activist, baga activate. Natingkit, nagtakawa. Ano sabi mo siya? Ganat cargo. I-remove na yun. Ano, iba ko pagkasi ka ng talagang doon, nagka na owner. Ang owner ka, so, dapat na may ka, di.
Yung kulay blanco, sa ano, Naglakaw din ako. Naglakaw. may baka, May baka. Tapos 6. o di hindi rin magamit. Naglakaw. At si Jung Dotan, ano, mga kang hindi pa. Siyempre, daw na ganyan. Usa ko sa cellphone, bawal ito. Ako ka dati sa cellphone, may ano. Era gani ba ba? Search mo, pinisip na pinay na sa literal. 150, you know, Ano kaya? yan ano, ang cute ka na din ang ano, Ano dito? Libre mo sa ito gamitin na ano, Iyan dito no. the pao, Pala no. ay, bukasan, the pao, di pa nga ikan, ito yan, bacon, magka-bacon, so, Nag-teleport sa likod ako. Taram ko na nga. Hindi na lang po pa kayo. dami na ng soji. Yung Cinder, yung Kabaka na ba? Winter City, Parang ganyan sa bathroom. alin, Parang ba tadi kamu? yung napili. Ano ba gaan? Sa ano sa... Yan nga ito sa CJ. Okay. Ano man yan dyan ka, sumisan niya pati yung ano, Sa ano? Ito o ikaw. kagang ka na bayad niya. Bakit ito ka na bayad? Stock. Yung kasaan. Kita mo doon ng cake. Makalawa ka. Ano dyan? Kami siya nito na dapat yung gamit ng ano. Maria. Yan. Wala pa po.
Ito ko natanggalan pa na may ano, pero ano, pangalan. Teka mo dua mo yan. Puta para pili masyado mo magtindog na ito. Madagod. Muna kaya, yung G. Aray? Okay? Tapos, yes. Ayun. Open ka daw. Puta. Snow bloom. Kumbaga din ang Ang sabi ko, blue, pag tinarap ko. hindi ako nag-hero at ako ginamit. Okay. Ako. Paano ko pwede? Mapatuloy ko ito. Ano yun yung blue lobster? Una, patawo. Ito man na Ibig na nila. Huwag kang mamatay. Hindi mo kapal ng face ni Tan. Nangalakot. Tingnan. Wolf mo rin ka. Yan ang iyo, magpakalahin na rin. Napakaray na bigita na pagsa. Ang perapot ng kumal. Hindi ko lang ng grapple mo ang ano. Yan na. Ikaw ka na ano sa drinks mo na itong pinakain. Ang ayos. Tapos, Three. An? An? Hindi na magandang. ano, yan na ano, siso. Yan ano, ay, yan ang naglag. Naglag. Sir ka na? At sakto? Let's move to utang na talaga. ayun ka, yung stair. Sayaw na. Di pa yan. 9, 8, 7, 8. Five. Oh. Ah. Ilang ka? Alam mo na yun.
daw po ito. Hello. Tama, sa amin yung sugat. Amo. Kapag tayo. Boss ako dito, ata. Oh. What is the name? That is what is their name? That's what is the name? That's what is the all? Yeah. Tambo. Tapos what is the ano sila nag-split na? Ano Dominic? Ito, ano sila nangangarate? Mali. Ikaw, mali. Ano pa yan? Ano pa yan? Ako di ko alam. Tama na, yan paano ito na mag-sipit? Anong siraan? Palagi nababasa. Anong siraan palagi nababasa? Ito ako. Basang-basa sa ulan. Walang sisilunan. Balet. Alam mo, patan. Hangot. Kagandahan tabo. Sorry ko ba? Ano ka na, ano? Ito. Ano yung binakalaban? Kaya mo doon tayo makalak sa taas. Kung dati kami naka control select A. Jangan awal skill lagi di sana pemilih. Tuh, kayak mau. Ya, kau apa bang? Ha? Mau makalan? Kau kawak na. Pero miss. Saan din ka na yung anong ka? Sige. Anong sila ang nakakapagod sa pating? Tatare. I think they. Daw. Anong nakakapagod sa yan? Patay? Oh. Tabo. Ano pala? Oo, niyo. Isa aki. Isa aki tutong pinapulakaw. Niya. Pani. Ani ka ba? Si ano si Mia. Mia. Hindi ba dumunay? Ano? Mga terorista. Hindi ba? Ano yun na? Ano isda ang ay ano sisi na para ka. Kutsilyo. Sisira. Isay nani. Sisira. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Kasi may ay dito ako. Bagay ang makaspeta. Sunod ka. Oo. Ay, ko naman. Uya, star. Uya. Ay, may ano? Ano yung masyad?
Tunay niyo yan, hindi. Kung nito kung may timbang ka. Matalo kasi tawag ka sa pag-start ng meron. Ikaw na kayo kung kulay mo. Pero Ang pinipot niya. makasya ko lang. Yung ay sabi ko, dahil pa duman ako sa paso. Ano pangarap ka ni Tantan? Ay, pangarap ka. DJXI Neo. Ha? DJXI Neo. Parang meron kayo tawag ikaw ko. DJXI Neo. Ako, mali. E. O, an. Ako, U. Yan na, di yun. Neo. My name is Lokno. Lokno. Wala, Stephen Park. Rail. Ano? Lord. Seven. Gawin to, ano? Lord. Stephen no. Followers Well, doon. itong ano nga ito? So, ano, agi-agi. Iba-iba kulay. Si Junjun baga. At ako, si Junjun. Tukso ko sa kabila pa yun nila. Di ko yung mga naabutan. Bilo ka. Ngayon pa. Ngayon pa ako na mag-sige. Ngayon pa ako na mag-sige. Sige. Seven. Sige, seven po. Oh, sino ba? Sige, seven. Yung ano na nagpuno. Tugon yung ano. Akin gano'n ka pa to. Naginip sa naari kay ano si DCB. Ang score niya na sa test mo lang na. Naging zero nila. Like daw. Tapos zero. Yung nilagay niya kasi yun ang sinabi na mo. Ano ba? Zero sa ano. Guys, ano niya kaya na sila nagpalipot siya kaya ano si DCB. Nagtarong mo siya. Sa ano daw sa pelikula, lalaki ati. Kung saan may ano, may nagdala anong ano, lamang na. Bigla ito. Kita, ano ba kayo ito? May lawin. Kuya, kung ano, puko? Abang natin, puko ka diba? So, ayaw mo. Ano ko ito? YouTube? Pakas ka lang, ano ni Dick, huwag ka mo. Utang mo kaya nag-teleport na mag... Hello. Okay. Hello. Nagbalik pa. Pagkala na no, Captain America ka baga. I can do this all day. Yung mataraman niya. Kuya, kasi ano? Captain America. Sabang kasi kantahan. I can do this all day. Kuya, nabay bungo o. Sunod mo nabay bungo. Makakapi ka lang rako. Yupi. Wala ko, I can do this all day. Susulok ka na. Jollibee. Sabakin mo, yan! Sabaki pa! Yan! Ako si Superman. Pero makaw na yung pasungin sa tinaw ko si Babu Sinanda. Ba't ang ginibutan sa mga tingin? Entan. Hindi. My day. Hoy, nagpapabakal ka dali ka daw. Sa kapatid. Hindi na. Balik ka to muna no. Hindi ako sa sakya. Ay, ba si Dili? Sa nagbono, kami dumaling talsi. Sa ikaya ka mga halin. Parang yung sa anis, kaya tayo na. Eto ako!
May bawa. Yan, ganun. Saro. Bakit magsayaw? Di. Uy! Inis mag-ano, tamasay mo lang, mo eh. Bakal na siya, tayo Yan na lang, sakit ka naman gano'n sa bansa ng kulatan. Matanong, makasakit ka. Pangit ano. Ako po mga nasa ako na nagputo. Wala, dinayos ka. Ayun! Kapatagdag ka pa ano, di ba, para, yun. Anak ka! Oo po yung Wala na. tatawag. Kailangan nagtuga. Ilinail! May anak abot. Wala, dapat na. Ano lagod mo daw yan? Latry ka surasi. Teka, May sabra din. Nag-game pa also. Ako yung ano, magtawakan ulit. Hindi ka pigilin mo kung solo lang masaya. Kaya alam mo ka malong guys. Parang ako nung pero sakit ko din. Wala lang ang pito. Wala. Huwag kang magmagdan sa iyo. Huwag kang mag-iyo. Lutsun ako isa ka. Pero nga Hindi ka nagkakawat. sa- Uy! Kasubangay na ako nagkakawat daw ng diksi. Sige ka lang daw kasi bago na. Ba't ka na kita? Tinumugod ko. So, nasasaro nga yung katigaan. Tapos ako kuha. Wala ba na ikaw? Bago ka tipa sunod. Yun lang, sabi ko pa kayo, parang ako tatawag mo lang sa iyo. Parang mo na yung bakbong sa sunod. Yummy din! Gusto ko. Uy, siga, nagkakasubuan ni ano. Ayaw ka, pinagdadram. Date ko. Nagdadram ka. Ano to nagdadram? Rest. Dahil na mo na pagkamakala ng spring no. Ayaw. Hindi nga gawin ka ng bilik. Hindi pa kita sa bilik. Ay, dahil mo na kami tilitin niya yung Pero community of my ka. eh. At ko, wala na ba? Uli na dalaw. Malapit. Yan na nila pagkat. Uy! Oh! Uy! Ito. Bakit? Ano ka doon? Hello? Hello? Talong klase. Uy, no? Nagkadaan? Ito.
Nare. Pili ako sa inyo. Dali na, importante yan. May dua may pizza o na player. Hindi mo na Ano? may no kada may ano may mga ano sila yung Ikaw dito lang po ka? Basta ko. yan ang mga gusto sa mga dahil ka lang hindi ka maganda. Ay, saro. Arang pa lang kaya ang dapat gibuhon kang kumo. Kumbaga, ingrom na. Sigahan. Paano na kaya patiko ng Marisalao? Pukunin mo. Giniro. Ano pa? Ano ba? Taot. Dito may gabay ka. Bari na,
Bakit sabi ko mo anak ko yung barang mo ba? Ha? Ah, ayun ko mo. Talaga tao? Isa hon? Meron magandaan na sa ano. Umog. May tao dyan, hanapang dyan. Hindi, makataraman kayo dyan sa ano? Hindi tinamaan yung mga Rapid check na sa loob. Naminawas yan. Tama. tindahan. Tindahan. Dino. Hindi ka naman mapakal din. Hindi ka rin ako. Hindi ka may tigpakal dito. Bayadan na yung doon. Hindi, pakilabot nagkakatulog sa gato. Hindi mo talaga para kayo. Kuman ba mo?
Patuloy ka lang. Halali yan. Indro. Ako man. Hindi pa napulugan. Oo. Indro ka tayo. Maraw, ito na bulit ko. Kaya nag-aaral ka ng kuko. Yung nagsuwala. Kasi Mga ganun-ganun ako kuko. Sana niya naman talaga sa buhay. dito ay ano, it mo sana magkakaroon. Hindi. Taro. Sabit na sige yung mga takot. Pagod. Hello? Hindi ka magdabig tubig. Ano? Bawal dyan. Hindi mo na ilang buwan. May buhay ka baga. Hindi ka na mag... Saan po kami? May cake. Nine, bakit ng ano? Ano kasi din? Ah. Oh. Oh. Hello. Hindi wala ako. Sigado sa inyo. 73 years old na. Parang sayaw na yan dati. Nga ito pa. Dari mo kayo. Dari mo. Matira mo.
Jonathan. Hello. Bye. Stay. Which one? Halika ko tanong takot na po. Ayan. Kailan mo yung ha? Ayun. Pero ang legendary mo tayo. Sukat mo na itong sinunod. Computer 3. USB device removed. Computer 3. USB device mounted.
Linda.
Nawala ka. Kasi mabulok ito. Sayang. So, murag mo dyan na pre, yun ang ano ulit. Ang gusto mo ulit. Okay, go. Bobo. Yung may lisugan. Gatay. Yan ako ulit. Sige, ito mga yung tatantaran. Nice store. Buta yan ako dyan o. Ganit ko na ano. Lalo talaga ba? Ang puga ka. Wala ako pa tayo. Ay na. Saan na ito na? Ito, di kami na ano. Wala ka na, kanta. Sige na, sige na. Open sa one. Wala ka kami. Yun o. Wala ka, balugto ka tayo. Ganito ka na. Yung ulitin mo daw. Yun o. Aray yung mister mo. Hindi ako natin sa pinig mo. Ito. Yun o. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Raot. Ba man ba yun? Sabi ko, nakakawa ka din nakakatulog. Ang gagawin niya pa. Ito na, ma'am. Sorry po. Hindi ako may hagpin kasi dito. Ito sa ano,
Ano ako ako? Hindi ako. Ano na ba? Kaya sa pinakalugan. Pangit naman ako. Oh. Parang simulate pa tayo. Tangay. Sige, ito ang dami. Shit, wait, so, what ang Pagpatlaya? Nasa core. $13.50. That's like Have a mine. nice day. Bakit ganyan mo na ako? Ano? Tignan na lang. Abracadabra. At silanya. Patalo ka din, wag mo Paano pinanay. magmasjid? Hindi mo kung pinanay. Bagay, pag yung dito, kung ganyan. At then, nakakabag na kulang. Yun o, kung na ano. Pinik mo pa na doon. Para ito madali mo sa namali.
naman. Tama. Siguro naman. Lang. Claro. Lang.
Computer 1 is still. Para ano ang mga Lolo.
Computer 1 is still. Computer 2 is still. Umaga din yun, yung goal. Yan naman pala. Mag-ibo ka ng video. Sabi na. Pag sa ano, Tingnan yan. So, pagkulitan. Pizza po. Isang araw na. So, ang nagagamit. Nakagamit din. Hindi ibig sabihin sa kalaman. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Computer 1 is still. hindi na mas okay ba? Ha? Airbox mag-aaral. Oo. Ano mo ba nakakarunod sila? Paligid. Sa particular pa kayo. Sa particular pa kayo. Ha? Sa particular pa kayo. Malamang. Ano daw? Hindi ko mga...
Hindi ko wow, puta nga, hindi ko eh. At sarap kalbedyo na hanay. Mga pa. Wala akong susunod sa inyong gulo sa hanay. Igwa. Jangan apa. Ano ba yan? Dito ba lang?
mga yun. Kaya kumusta na mo lang. Diyan ni Jimson. Anak, Ikaw na, pwede mo na ba ni Jimson? yan ako na sa dito. Dahil pag pigahanap ka. Papalang ko gano'n. Alam ko, magalay mo na ni Jimson daw. May tao. Hindi, galig-galig yun siya daw. Kaya natin ka na. Ito baga tayo mga nag-aasikaso naman na kumanta. Parang kung ano katakot. Computer 1 is still. Pwede na ako kini papa mo. Pwede na rin, si Kuya Jun bakalan. Kaya ang saro. Blue now. May sarap na mga kabulan. Yan ang bulada. Sarap na mga kabulan. Hirap. Bulada. Ano rin ako? Ano yun? Ano yun? Yun nga, inalim na. Ano rin ako? Bakalik kong bilang. Ayos, oh. $25
Have a nice day. Alam ko na. Bravo, natin. Bakit sa ano yung galing? Tuesday. Luwan. Ano yung nine? Hindi ko itabaya. Yun. Nung kita ini. Isa ito. Ito dyan. Adit ay. Yan ang basic na ito. Kung kulang mo ng Ano? Bali? Ito na ba yan? Computer 1 is still. Gawat na ba ni sa pa ngayon? Ay, sino kami na mag-isip pero lang dito ni Wala kayo, Laura. yun ni Lagi.
bata. So, anong sa ano mga prostituta nagbawa? Yan, mga nagla pala eh. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Kaya kung nakachat, nakachat ka, Fairfax, anak. Computer 1 is still. Yan.
Computer 1 is still. Computer 1 is still.
Computer 1 is still. Sarap mo yan.
Kahit mo tabi, medyo. Jo, balik sa kita. Bon, di ka pinilano, Bon. Talakan lang sa iyak. Oh, Nagkamano ka? Kaya yung papakos ka. at what ikaw. Video, gang. Sabi niya doon, yung maribupak ka. Ano boy? Ang boy bumata. Gusto ka naman. Ang boy bumata din. Ang boy bumata. Wala lagi mo. Ang yaw mo nga kung parang One copy. Computer 3 is still.
Saya no. Ano ba ninyo? Pak, ano ba gusto mo yan, no? Ano sa sarang ano ba? Ano yun,